May hapon ka tanan. Dapat kayong gatulti nga wala akong official statement. Igaling na nila. What did I say? Sa ako man ang anak na issue, siya mo'y mga tubang. Wala akong itulti, hantog ni Isulit siya. Next, kagagay mo ba na kung sentido na kumahan? To all the bashers, kung konsentidor pa ko, dili ko ngayon makatuloy ninyo. Kung konsentidor pa ko, dili ko musubot na mo resign. Kinsa man ko na inigiba ang position ever in the Philippines. No one else except Miguel Ibibi. I think my son is the second official in the Philippines to give a position because a mere issue, not even a cast. Third and last, daghang kayong muhusgar tungod sa kasakiyo. Isulti sa Biblia na dili ta angay muhusgar tungod lamang sa kasakiyo. Kaya wala may tao na dili Muslim. Ang isulti sa akong isuon, kinsa man kuno ninyo wala. Itang tanan na Muslim. Ibalik, dili ka mo kusgat tungod lang. Wala na ko'y lihimo mga mas maayong tao. No one was made better than the other person. I hope this interview gets all over the country. And I hope it ends all the issues. The bashers,